Oh, oh. Pade! Kaya pade. O, pade. Gagawa Po ay! Ito, may dit ako ngunyan. Rago na porma mo. Kaya nga niya, tiklarang gusto bago sa inyo. May dit ako. Maduman ako. Maduman ako. Murago ka pala. Pade maggupit. Ano, pade? Finish pa din ano? Pagkatapos kaya pade, ako naman pa-upaw. Ikaw pade, pa-upaw ka man pade. Hindi na pa. Kamusta ba ng Valentine's pade? Uy, dalang. Kaya hindi, magpagkaroon ng bad things na. Ako pade, gua. Kaya nga niya ako mapabulog. Mapagawa ka palang pati ko niyan. Iyo, mapabulog ako at yan, may dit ako. Ay, siyempre, aram mo man kita. Sana all may jowa. Ay, man, pwede yan. Anong sana all may jowa? Dahil ko man itataw sa imong jowa ko. Anong sana all? Ay, man, pwede yan pade. Sa kuya, sana. Sabi pa din. Sabi mo sana all? Kung nga ni pa din, may jowa ka pa din. Ay, Ayun na ni, tapos na ni padi. May ikaw man di ako padi. Tapos na yan. tapos yan pade. Paano man ako, mahalik ka. Si Saya mabulog sa kuya. Unang bahala sa'yo pade. Ay, tao ka pade? Ako ang bulog sa'yo mo. Tao ang kapit. Iyo, ay, sige. 3 hours later. Kainan maurag ka na pade, ano? Eh, hadaw dahil ka nagtindog paling parlor. Pag-abroad ka pade. Kaya di ako nakapag-ito ng ano. Itik pa sana ng kunti. Maurag ka na pade. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Pag nahiling niya ako, ay nagtutulos, arambay, balik daros. Diba? Ang tagasang po pade. Ay, Mamalo ng tigagamit kong gunting sa'yo mo. Pero, Naragula pa din. Pandamulag ang buka yan. Oo. Ay, talaga maurago. Ibaw ba di ano? Oo. Ang bugon mo dahil sa padi. Hindi, kumunihan na lang bata kaya. Kaya kumunihan na lang bata. Parang bugan na naman kami. Pade, ayos ka lang. okay lang ako pade. Ano pade? Haloy pa yan pade? Alam mo ba? At siya makarigos pa ako. Baga, haloy na pati yung kasi. Eh, haloy na. At siya mahalik Pero alin ka na pade. Hindi nakapag-kapit ka na pade. Alam mo kaya pade, simula nung nagkabata ako, yan na, kaipuhan ko na magpagwapo, alam mo, may dip kita. Bagay madapat ang bata ko padi. Magayunon pa di. Aram mo kita, dahil man kita nagbabata ng maluyang klase. Pero may Valentine's na kami nag-healing yan kaya. Valentine's. Dinirik na baka payo ko pa di. Seryoso yung padi, mag-gupit. Hindi na kamera pati. Kukonsent ka pade ta. Mayo pa kaya ako. Pero na pade sa lakan pade. Garong na bari ang tulang ko sabi ko. Dinirik ko payo ko. Pugi ka na pade. Ay, hiyot. Ay. Tagon. Gwapo na eh. Siyempre. At yan kaya. May labtong maray sa kuya si Mahal ko. Pag Hindi naman tagiyas na kang kinok pade. Ayan pala yan. Para mo, pag nag-team up dyan. Hindi ano. Magay talaga pade. Bulog mo pade. Talagang maubos ang gawin ka dito. Talaga magustuhan ako pa din yung palit ko pa din. Ay, ilig pa lang pade. Nahulog ng kalso. Ay talagang maorag ka talaga pag ano pa di? Aloy pa yan pa di? Madali na pade. Malit ako pa di. Pati, okay na. Ayos na. Makarigos na ako. Karekas nga. Ayun. Kinain padi. Bati garas ka na. A few moments later. Dali yan. So, palit ko naman, si Mahal ko, naghanap man sa kuya. Balik ako, ang gusto sa kuya. Basta lang ko lulupat na kuya.
One eternity later. Pwede! O, pwede. Magawa pa yun. Ito, may dit ang ngunyan. Kaya nga niya, tigtarang ko subag mo sa ito. May dit. Baduman ako. Baduman ako, pwede. Sige na, padi. Balit ako. Yan na, pwede. Pero ba ulit talaga? Pwede, pwede kayo mag-iwan. Hindi mo pwede. Anong play? Ano mo? Pasulok ko ba si Marco? Balit. Valentine's nga ni. Sige na, pwede. Sige na, pwede. Wala. Sige na. Sunod yung tapadin ka. Ilang taon may kilit man talaga. Karoon na mga ito yung normal. Dikit garto pa di. Uy, yung pula na itong araw ka to. Dali, sarsamin ko pati pati. Ano talugod pati? Sunod nun, pwede. Napupunta pa di ko sa yung kadit kang. Oh, Marco. Suwag mo ka pa dyan? Sorry. Hindi ka na magtampo. Ayun pala. Dala ko na pala may ano ako sa iyo. Surprise! Ini, magugustuhan mo. Surprise ko na ini. Ayun, dala ko na pala sa ano ta? Tissue mo mahal ko. Hindi ka naman. Hindi ka naman. What? Ano talaga, kapay na yan, pwede. Kapay na padi. Ano daw nasa isip kayo ni padi? Kalimutan padi anong mangyayari. Marco, paborito mo. Gusto mo nung pabalik? Basta may surprise ako sa iyo. May Talagang may pagkatanga ito. Dala ko na labas. Oh, baso mo Marco. Para sa iyo pala. Hindi kinawag para ni Rick. Para sa iyo talaga ni. Ano, second year lang. Ano naman? Dahil ka daw para ni Rick. Ikaman talaga. Mahal ko ano? Masama-sama sa iyo. Hindi mahal na. Oh, mahal ko. Inom ka na mo ng soft drink. Paborito mo ba ba? Yes. Sobrang saya mo ng mahal ko. Inom na mo. Inom mo na. Ano ini? Yung pas mga paborito mo. Yung ano? Hindi. Alam mo, kung sisirpihan ka ka. Tissue mo mahal ko. Hindi ka na makakano dyan. Hindi naman pala. Oh. Yeah. Marco, happy Valentine. Kung ba kang maraming ka na. Cheers. Yeah. Ayaw, di ma.
may gibo ka sa aga. Una-una na yung mahal ko. Isa. Buhat ko talaga. Sulot ko na ni. Nagkila ko ni para sa imo. Alam mo, ako ko magtapo ka sa ko. Sana all may jowa. Ano mahal ko. Nagwapa pa akong trabaho niyan. Talagang alam mo, Valentine. Ako ko magtampo ka sa kuya. Hinigdihan ka. Pag sa aga, may nakaw kita. Paano? Happy Valentine's na. I love you. At alam mo, sa susunod. Panahin kita, saan tayo mapunta? Hindi ko tayo wala lang. O kaya biglang may breakfast TV, just to keep you interested. Lahat ay dahil wala lang. I just wanna do simple random things to say. Mabul kita. Mabul. Ano ba ito? Bye-bye.